1 against 3 doon. But 2, good. Oh, what a lucky break for De La Cruz. And that's another great shot from this. Naging mainit ng gadaan bakbakan kanting daraga asin Team Pulanggi sa katatapos pa sa ng finals ka na Bicol Cup na ginibo ka subanggi sa Albay Astrodome. Enot na luminamang ang Team Daraga sa first half. Hasta sa nagbaguan dalagan kan kawan. Try to hit the triple! Yes! What a shot! Asin sauri binisto bilang kampyon ang Team Pulanggi. Naguli at grupo in 200,000 pesos. Once again, Kapitan Nathan J will be receiving 200,000 pesos from Ako Bicol and 15,000 pesos from Governor Grex Lagman. Salute to Team Daraga for giving us very competitive fight. So, thank you Lord. Salamat sa mga taga-Pulanggi. Big bisto man na most valuable player sa inaugural season ka na Bicol Cup si Justin De La Cruz na produkto man kan Team Pulanggi. Grabe bagay po. Galing mo sa tatlong talo. Trabaho mo namin. Nasungkit kan Team Daragaan first place asin naguli ng 150,000 pesos. Siguro sa grupo daay maninda nakuha ang kampyonato. Alagad dakulang onra na sa inda na makabale sa finals. Para sa kanila, nasa top 4 seed kami. They never expected na kami makapasok sa finals. Tinalo kami ng Legazpi sa unang sa quarterfinals but we bounced back sa semis. And then here we are sa WC Crowns. I'm grateful for this. Sa nangyari sa akin ito kasi isa sa big event to sa Pilipinas eh. Second place naman ang Team Legazpi. Naiulikan grupo ang 100,000 pesos na papremyo. Nagpahiling man kan sa indang suporta sinda Kongresista Joey Sarte Salceda, Kongresista Jill Bungalon, dating Kongresista Alfredo Garbin Jr. asin si Kongresista Elizaldico. Salamat sa inyong partisipasyon. Bako po ang panggana ang importante. Ang importante, nagpartisipar kita ka, boss. Thank you very much and magirilingan sa susunod. Kami naugma sa Ako Bicol na nakapagpaugma sa Indo and ako nagpapasalamat dahil nagpartisipar ka, boss, ang satuyang mga mayors, especially si Kong Joey. Mientras tanto, binisto bilang best coach si Coach Momo Kanting Legazpi. Mantang kabali man sa mythical vibes in the Dazzle Paul Aspe as in Ernest Yope Kanting Daraga, Justin De La Cruz Kanting Pulanggi, Lloyd Jefferson Borbe as in Almar Sabayo Kanting Legazpi. Best import of the season naman si Ken Fred Quintoy Sigura. Thank you po kay Kong Elizaldico. Siyempre siya yung major sponsor natin for making this happen. So, and siyempre, committee. Nagtauman ng kaugmahan sa pagtatapos kan liga sindag Laknain asin Shantido para sa mga baretang tatak Bicol. Jen Nunez. Try to hit the triple! Yes! What a shot! Yes! What a shot!